Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadalang po minamarangal, ating Brother Preacher, Brother Bubuy niya. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved of Elder, beloved Brother Jobs. Let us pray. O budagilan po pagpala namin Diyos sa manami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus. Muli, sa maghapon, ang aming marubdub at sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsambay, aming muli namin pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na kami nakarating na malulahati upang sama-sama sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po malapainso ng yugtoon, balagawain nilang isan, ang aming mga pagpupuri, pagkikinig ng mga patutuo, awitin ng mga awit na yung ipinadama sa amin na pakatamis na presensya hanggang sa pagbibigay ng may katapatan. Narito po muli, pag-aralan ng iyong mga salita. Sa hapong ito, mahal na Panginoon, buksan ang mga pangunawa at kaisipan namin maniibig ng mga kapatiran. At tulungan mo kaming patawarin sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Hugasan mo kami sa aming mga karumihan, banal na dugo, sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati na pa ibang lingkod sa kanan wala akong magagawa. Sa unang dalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang. We bind the power of darkness, cast out from us, anoint the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Isang mapagpalang hapon na po, binapaabot sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran. Kung mayroon tayong mga bisita, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At taos puso po akong bumapati na may pagmamahal, inaalaala ang lahat ng mga ulirang halimbawa na ginagawa ng ating dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, their beloved teachings, their beloved preachings, at ang ating Assistant Pastor, Lina Comon Almeida. Binabati din po natin may pagmamahal at mga anak, mga apo at mga manugang, ating mga beloved pastoral workers, beloved elders with church, ating mga kapatiran, datihan at baguhan. Mayroon po tayong bisita, ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, good afternoon po. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati, muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Maminamahal, napakahalagang pakinggan ang bawat mensaheng ating dinadala tuwing tayo po'y nagtitipon. At huwag ninyong balay-walain at yung iba, maminamahal, lakad ng lakad, mayroon tayong mga ginagawa, atin munang igalang ang salita ng Diyos, ating bigyan ng pahalaga ito, dahil hindi na ito mauulit. Ang ibang mensahe ngayon ay hindi na mauulit sa sunod na gawain. Miyerkules, Biyernes at Linggo, iba-iba ang paksa ng ating napag-aaralan. Kaya ilang minuto lang, di pa abot na isang oras, pahalagahan natin ito. Sa hapong ito, maminamahal, ating pag-aralan ang benepisyo ng laging puspos ng Espiritu Santo. The benefit of the Spirit-filled life. Dito po kami naman sa aklat ng mga taga-Roma. Kindly, Kabanatang 8, talatang 1 hanggang 9. At italon sa 12 hanggang 17. Pakibasa po ng dahan-dahan ang mga talata. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Roma, kabanata po ay 8, talatay 1 hanggang 9, talon sa 12 hanggang 19. Ito po ang 17.
Ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga nakay Kristo Jesus. Sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na nakay Kristo Jesus ay pinalaya ako sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan. Sapagkat ang hindi magawa ng kautusan na mahina sa pamamagitan ng laman, sa pagsusugo ng Diyos sa kanyang sariling anak na nag-anyong lamang salarin, at dahil sa kasalanan ay hinatulan ng Diyos sa laman ang kasalanan, upang ang kahilingan ng kautusan ay matupad sa atin, na hindi nangagsisilakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Sapagkat ang mga ayon sa laman ay nangagsisitalima sa mga bagay ng laman, datapwat ang mga ayon sa Espiritu ay sa mga bagay ng Espiritu. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, datapwat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay pakikipaggalit laban sa Diyos, sapagkat hindi napasasaklaw sa kautusan ng Diyos, ni hindi nga maaari. At ang nanga sa laman ay hindi makalulugod sa Diyos. Datapwat kayo wala sa laman, kundi nasa Espiritu. Kung gayoy tumitira sa inyo ang Espiritu ng Diyos, datapwat kung ang sino may walang Espiritu ng Kristo, siya ay hindi sa Kanya. 12. Kaya nga mga kapatid, mga may utang tayo, hindi sa laman, upang mabuhay ayon sa laman. Sapagkat kung mga buhay kayo ng ayon sa laman, ay mga mamatay kayo. Datapwat kung sa pamamagitan ng Espiritu ay pinapatay ninyo ang mga gawa ng laman, ay mga bubuhay kayo. Sapagkat ang lahat ng mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Sapagkat hindi ninyo muling tinanggap ang Espiritu ng pagkailipin sa ikatatakot, datapwat tinanggap ninyo ang Espiritu ng pagkukupkop, na dahil dito'y sumisigaw tayo, Aba, Ama. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo mga anak ng Diyos. At kung mga anak ay mga tagapagmana nga, mga tagapagmana sa Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung gayon nga makipagtiis kayo sa Kanya, upang tayo lumulhati namang kasama Niya. Pagpalain po naman ang Panginoon ang mga salita na ating po nabasa. Purihin ang ating Diyos na buhay. Maminamahal, hindi nalingid dahil ito po'y isa sa sandigan ng ministeryong ito. Laging paulit-ulit kapag nangaral ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dir, hindi mawawala ang mga talatang ating binasa. Dahil sila man, maminamahal, bago na itatag ang ministeryong ito, way back 1975 up to the present, sila'y pinatnubayan, sinamahan ng ating mahal na Panginoon. Sinasaliksik nila ang banal na kasulatan. Sabi nga ng ating kagalang-galang na pastor, hindi lamang 100 times nabasa niya from Genesis to Revelation. Talagang araw-araw, minamahal, binibigyan niya ng halaga ang pagbabasa ng banal na kasulatan. At dahil dito, maminamahal, pinagpala tayong lubos. Dahil tayo ang nagiging bunga ng kanilang pagpapagal. Tayo ngayon, maminamahal, ay nakaalam dito sa mga katotohanan ng mga katotohanan. Sa ibang sikta, binabasa lang nila ito. Hindi ito nangyayari sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngunit sa atin, ramdam natin, alam natin, na lahat ng ating binasang mga talata ay nangyayari sa atin. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. May kulang po yung versikulo 1. Dahil sa English, ang sabi rito, there is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. Ang Tagalog, sinabi lang, ngayon ngay wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Putol. May karugtong diyan. Ang sabi rito, maminamahal, doon sa mga hindi na lumalakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, kinakailangan mamuhay tayo na laging puspos ng Espiritu ng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Dahil kung inyong susumahin itong ating binasang talata,
talata, walang kapangyarihan ang tao para kanyang madaig ang kasalanan. Ang laman, maminamahal, siya'y talagang alipin ng laman, alipin maminamahal ng kasalanan. Kaya nga, maminamahal, hallelujah, intindihin nating mainam ito, na kinakailangan, maminamahal, mamuhay na tayo ayon sa pagsunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, laging puspos ng Espiritu Santo. Dahil ang sabi ng versikulo 2, for the law of the Spirit of Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. Imagine, maminamahal, pag lagi ka palang puspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon, lagi mong naramdaman ang presensya ng ating mahal na Panginoon, you are above the law of sin and death. Imagine, maminamahal, hindi natin alam, hallelujah, kaya pala nung araw, kaming mag-asawa, nasa taas sa taas ng aming kwarto, ang kwarto ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Pagising namin sa umaga, ang aming ginagawa, aming iniisip palagi, yung isang plangganang labahan, napakaraming labahan. Sabi namin, paano natin maubos ito? Magpupuri pa tayo. Alam niyo, maminamahal, ang aming inuuna, ibabad namin sa gabi yung labahan, para pagising namin sa umaga, lalabahan na namin. Habang naglalaba kaming mag-asawa, nasa taas ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, maririnig namin, nagpupuri na sila. Halimbawa, alas 4 ng madaling araw, gigising kami para maglaba. Ang ating kagalang-galang na pastor, pagdating na alas 4, naglalaba kami, sila nagpupuri ng mag-asawa. Ang sabi ko, sweetheart, nakakahiya naman ito. Tayo naglalaba dito, ang ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, nagpupuri. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Pagising nila sa umaga, wala silang ibang inatupag kundi purihin ang mahal na Panginoon. Bakit, maminamahal? Dahil gusto nila palaging mapupuspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Grabe, maminamahal. Habang sila'y umaawit, isang awitin pa lang, 2, 3, ramdam na nilang presensya ng mahal na Panginoon. Pagkatapos kami, pagdating ng alas 8, mag-start ang puri hanggang alas 12, mag-join sila, napupuspos pa rin ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Kinagabihan nagpupuri, napupuspos pa rin ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Maya-maya, ang tanong, tingnan nyo naman po ang nagiging bunga. Isipin mo kung sino ang nagiging bunga. Isipin mo ang iyong sarili ngayon, bunga ng kanilang sakripisyo, ng kanilang ginagawa ng mga pagpupuri. Bakit kayon, maminamahal, ang mga Kristiyano, parang inaayawan ang pagpupuri? Nung araw, ang sabi ko, tayo, wala tayong ibang ginawa, kundi ayusin itong ating mga sarili. Tayo maglalaba para mayroon tayong may susuot. Ang ating malapasod nagpupuri, ang malapay nagpo-provide ng maglalaba. Ang malapay nagpo-provide ng mga lahat ng kailangan. Puri lang sila ng puri. Lahat ay dinaragdag ng ating mahal na Panginoon. Di ba anong mensahe sa atin nung nakaraan, maminamahal? Hallelujah! Overnight ba yun? Nang sabi na, unahin mo muna paghanap, nakaraang Sunday, unahin mo muna paghanap, ang katuwiran ng ating malapay at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang sa iyo. Tayo, maminamahal, anong ginagawa? Anong inuuna natin? Yung ating mga apo, kinakailangan ating paliguan. Kaya kinakailangan makapag-almusal tayo bago tayo makarating sa ating pong bahay-sambahan pagdating ng linggo. Tapos na ang joyful at solemn na pagpupuri. Na alam natin ang pagpupuri na yan ng joyful at mga solemn na papuring awitin ay nag-iimbita ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kaya maghapon natapos ang gawain ni isang luha walang tumutulo sa iyo. Bakit? Nadi-displace ang malapay, napighati mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Hindi mo ba alam? Nang sabi ng 2 Corinthians, maminamahal, o 1 Corinthians chapter 3 verse 16, ang sabi ng banal na kasulatan, ye are the temple of the living God. Tayo ay templo ng ating mahal na Panginoon, ang kanyang Santong Espiritu suma sa atin. Pagkatapos, binabaliwala lang natin, maminamahal. Akala natin walang pakinabang. Kaya, dito sa pulpito, ang mga tumatay sa pulpito, mga choir members, grabe ng pagsisikap. Nag-aayuno pa yan. Nananalangin pa yan sa umaga. Talagang grabe pagsisikap. Tayo, naman walang panalangin. Late pa, anong matatanggap natin? Anong masasagap natin?
na samantalang sinabi ng banal na kasulatan, kinakailangan palagi kang mapuspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi nga, maminamahal, to be spiritually or to be carnally minded is enmity against God. Paglaban sa mahal na Panginoon, grabe itong mga salitang binibitawan dito. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, for what the law could not do, and that it weak through the flesh, God sending His own Son in the likeness of sinful flesh, His own Son, or for sin, condemned sin into the flesh, or in the flesh, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, who walk not after the flesh, but after the Spirit. But they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. But to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Imagine, sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, datapwat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Tingnan niyo po. Lagi nating iniisip, mga minamahal, napakalayo sa gusto ng ating mahal na Panginoon. Taliwas palagi. Yung iba nga, mga minamahal, pag-antayin pa ang mahal na Panginoon. Kailangan mo nang paluin ako para kung totoo nga talagang anak ng mahal na Panginoon. Yung nabasa natin kanina, sabi nga ng ating mga ngaral, dahil hindi naman talaga tayo dapat magiging anak ng Diyos, adopted son ang tawag doon sa huling pangalawang bersikulo. Pero ang sabi nga ng ating mga ngaral, tinutuya yung adopted. Sabi ng adopted nga ako, pero mahal naman ako ng mahal na Panginoon. Adopted nga tayo, pero tayo, ang sabi nga ng Biblia, modern Israelites. Mayroon nga mga Israelita na hindi kinikilala si Kristo. Ang Israel, maminamahal, karpintero lang, propeta lang ang mahal na Panginoon. Tayo kumikilala. Kaya tayo espesyal na mga tao. Ngayon, maminamahal, bakit talagang ang mga gusto ng ating Diyos ay inaayawan natin? Napakasimple. Ang ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, at kagalang-galang na assistant pastor. Lagi nilang sinasabi, mga anak, bago kayo mag-duty ng menial duties, magpuri muna kayo ng 30 minutes to 1 hour. Pagkatapos ninyo mag-menial ng duty, bumalik kayo sa purihan para magpuri kayo, para wag kayong magapi, wag kayong mawasak ng diablo. Kaya nga, maminamahal, naalala ko kami nung mga bata pa kami tinuruan pa lang ng ating dearly beloved pastor. Sa isang araw, magpapalit kami ng damit 2-3 beses. Sa umaga lang yan. Dahil kapag nagpupuri kami, talagang pinapawisan. Ngayon, maminamahal, kahit ano nang nawa ng ating joyful song leader dito, pinapawisan ng lahat ng katawan nila at halos naliligo na sila. Mga nag-assist, maminamahal. Akala mo pag nag-swinga parang hindi na kaya yung kanilang 2 kamay at 2 paa. Sabi ko nga sa aking mahal na anak, nakakawalang gana na pag-asisin uli. Dahil kapag masaya na, paano madala ang crowd na pagpupuri? Sabi nga, maminamahal ni David, ako'y pumuri sa Diyos ng buong isip, buong kaluluwa, buong lakas. Buong lakas, pinupuri ang ating mahal na Panginoon. Paano ka nga naman makaramdam ng presensya ng mahal na Panginoon na kailangan iniimbita mo ang presensya ng Diyos? Isipin mo ang ating pinag-usapan ngayon, pinag-aralan ngayon, lagi kang mapuspos ng Espiritu ng mahal na Panginoon. Anak ninyo, lahat ng mga magulang, sinong hindi matutuwa, sayaw-sayawan ng kanilang mga anak sa harapan, kahit siya'y pagod, galing sa trabaho, galing sa hanap buhay, galing sa pagmamaniho, pagod galing sa bukid, galing sa mga kanilang araw-araw na ginagawa, pag sumasayaw ang kanilang mga anak, kahit walang pera yan, pagdating ng birthdayhan yan, kahit walang mangutang yan, para lang mabigay sa kanilang anak.
Ganon din sa atin. Kapag nakita tayo ng ating mahal na Panginoon, kahit pagod na pagod ka na sa mga problema mong hinaharap, sa mga karamdaman mong nararamdaman, hindi mo pa rin ipinagkait pagdating dito, yung buong lakas, buong kaluluwa, buong galing mo, ay ipakita mo sa ating mahal na Panginoon para purihin siya. Maya-maya. Kaya nga, dalawang awitin lang, 3 awitin, ang ating kagalang-galang na pastor. Nagulat ako, maminamahal. Nakakaya, tumitigil kami. Sabi ko sa aking beloved wife, beloved sweetheart, tara na. Magpuri na rin tayo, mamaya na lang yan. Kaya nakakahiya sa mahal na Panginoon. Grabe, mapeld ang buong kwarto nila sa taas. Pati kami, maminamahal, mangingilabot kami. Dahil ang presensya ng mahal na Panginoon suma sa kanila. Ngayon tayo, maminamahal dito, nagtitinginan tayo, maghapon. Akala mo, yung iba, tinutulugan pa eh. Hindi naman overnight. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, nakakahiya sa mahal na Panginoon. Dahil ang sabi dito, to be carnally minded is enmity against God, for it is not subject to the law of God. Neither indeed can be. So then, they that are in the flesh cannot flesh God. But ye are not in the flesh, but in the Spirit, if so be the Spirit of God dwelt in you. Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nanlulupaypay ka, nanlalamig ka. Mayroon kang kahilingan. Halala ko kapag kami po pinaalalahanan, pag galit sa amin nating beloved assistant pastor, beloved Mama Dir, ting mahal na pastor, pag galit, dapat hindi kami matatakot. Dapat hindi kami, kung baga sa ano maminaman, magtatampo kung ano paman. Dapat magpakita pa kami ng gilas. Dahil yun ang turo nila. Kahit nagkasala ka, nagkamali ka, sa mahal na Panginoon, huwag kang maglugmok. Huwag kang, may problema ka na nga eh. Paano malutas yung problema mo kung ikaw ay palugo-lugo? Kinakailangan masigla ka pa rin. Sabi nga natin, kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, lalo kang magpapakita ng gilas na ikaw ay handa, hallelujah, humarap sa kaukulang parusa sa iyo dahil ikaw ay gumawa ng kasalanan. Sa pamagitan ng pagpupuri, pagsayaw mo, pagpapalakpak mo, talagang pinagsisihan mo, umawit ka sa Kanya ng buong isip, buong kaluluwa, ang mahal na Panginoon ay malulugod sa iyo. Hallelujah! Titingnan ka ng mahal na Panginoon, itong anak ko na to, nakita ko na nagsisisi. Ilalo ka pang nagmamalaki. Wala naman, di naman ako tinutugon ng mahal na Panginoon. Maminamahal, lagi tayong lagiging self-centered. Hindi natin iniisip, maminamahal, ng ating mahal na Panginoon, atin na palang napipigati. Pakibasa, 1 Thessalonians chapter 5, verse 19. Kindly, praise the Lord. At yung aking binasa kanina sinabi, yung 1 Corinthians chapter 3, verse 16. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, sa kabanata po ay 3 talata 16, ito po ang nakasulat. Hindi baga ninyo nalalaman na kayo templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Aklat po ng unang Tesalonica, kabanata po ay 5 talata 19. Ito po ang nakasulat. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu Santo na nasa atin. Kaya nga ang ating kagalang-galang na assistant pastor, kagalang-galang na mahal na pastor, nagugulat kami, napuspos ng madaling araw, napuspos ng umaga, napuspos ng tanghali, napuspos ng hapon, napuspos ng gabi. Sa isang araw lang yan. Ang tanong, ikaw, ako, tayo, ilang buwan nga hindi pa napupuspos, hindi naman nakaramdam ng presensya ng mahal na Panginoon. Hindi nga, ni umiyak, hindi nakakaiyak. Alam niyo po ba yung pag-iyak? Pag nakaramdam ka ng mga malamig na bagay, mainit na bagay, na talagang dumadapo salib dito sa ulo mo, na ikaw ay nakaramdam ng kakaiba, hipo yan ng ating mahal na Panginoon, presensya yan ng ating mahal na Panginoon. Mababasa po ninyo yan, nasa Acts, chapter 2, verse 1 up to 4, during Pentecostes Day, during the day of Pentecost, ating basahin. At ang sabi ng Acts 1, verse 15, kasama si Maria nag-antay ng Holy Spirit
Dahil kung ang Kristiyano, ang tao ay walang Espiritu ni Kristo, ating nabasa kanina, siya ay hindi sa Kanya. At kapag walang Espiritu ni Kristo ang tao, wala siyang kapangyarihan para labanan ang kasalanan, para labanan ang karamdaman, para labanan ang lahat ng udyok ng dyablo. Kaya kinakailangan ikaw ay laging puspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon upang ikaw ay magiging malakas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa po sa mga talata, kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Gawa, Kabanata 2, talatay 1 hanggang 4, at nang dumating nga ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nangagkakatipon sa isang dako. At biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng isang humahagibis na hanging malakas, at pinuno ang buong bahay na kanilang kinauupuan. At sa kanila'y may nagpakitang mga dilang kawangis ng apoy na nagkakabahabahagi at dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay nangapuspos ng Espiritu Santo at nangagpasimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa pinagkakaloob ng Espiritu na kanilang salitain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa 1 verse 15. Acts chapter 1 verse 15. Aklat po ng Gawa, Kabanata 1, talatay 15. At ng mga araw na ito'y nagtindig si Pedro sa gitna ng mga kapatid at nagsabi, at nangagkakatipon ang karamihang mga tao na may 120. 120, kasama si Maria diyan, ang inasalaman ng ating mahal na Panginoon, waiting for the Holy Spirit. Dahil ang sabi ng mahal na Panginoon bago siya umakyat sa langit, nasa Luke, hallelujah, Luke chapter 24 verse 49 at John chapter 15 verse 26, tarimi in Jerusalem, antay ninyo ako sa Jerusalem, dahil pag-akyat ko, bababa ang Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon para kayo bigyan ng kapangyarihan. Mapuspos kayo ng Espiritu ng ating Diyos sa buhay. Yun ang nangyari sa araw ng Pentecostes. Kasama si Maria. Anong nangyari ngayon sa ating minamahal na mga kababayan? Niluluhuran si Maria. Sinasamba na si Maria. Ang pagsamba kay Maria at pagluhod kay Maria, pagluhod na kay Satanas. Sabi ng Revelation chapter 9 verse 20, huwag masaktan yung ating minamahal na mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, ating minamahal na mga beloved Catholic Filipinos, ko-Pilipino, kailangan ninyo malaman ng katotohanan dahil mismo si Maria nakantay ng kapuspusan ng Espiritu ng ating malapay upang siya'y maging malakas, upang makuha niya ang benepisyo ng Espiritu Santo na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos sa buhay. Mayroon ngayong lumalabas, paminamahal, na akala mo talagang dinidisip ang tao. Pag nagsalita, pag nag-ano na ng kanyang kamay, pag nagsalita na, akala mo winalis. At lahat-lahat parang nanginginig na parang nakukuryente, na talagang sinisira po ang banal na kasulatan. Maminamahal, huwag kayong basta-bastang maniniwala dyan. We have a discerning spirit coming from God. Maintindihan mo kung ito'y Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Nakita ninyo dito, kapag napuspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon, nanginginig, maminamahal, hallelujah, at ikaw na nagsisikap dyan sa crowd, hallelujah, inyong mararamdaman, yan ang totoo. Hindi yung sinasabihin, sige, atin ang damin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, mag-ano-ano ng sasalitain, lalalala kung ano pang mga babanggitin. Hindi po ganoon. Hindi po nakukontrol ng tao, ng pastor, ng preacher, ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Dahil ating nabasa sa Biblia, para daw dila ng apoy na dinidilaan ang kanyang mga anak at upang sila'y mapuspos ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon, upang magkaroon sila ng kapangyarihan, magsasalita ng iba't ibang wika. Purihin ng ating mahal na Panginoon, hindi sila makaintindihan. May nagsalitang Inchik, may nagsilang Koreano, Ingles, Pilipino, at lalo na sa atin dito sa Pilipinas, ang dami nating mga dialect dito. Yan daw ang mga patunay, pero hindi in uniform. Diyos ang bumababa sa ating kalagitnaan, maramdaman mo na mismo Espiritu ng Mahal na Panginoon sumasayo. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Kaya huwag tayong basta-basta maniwala. Yung aking inobserbahan, dahil ako talaga very observer, ating kagalang-galang na Lola Mami, mother po ng ating beloved pastor,
beloved, ang beloved mama po ng ating beloved assistant pastor, si Nanay Opring, si Lula Opring, aming Lula. Nakita ko sila maminamahal. Hindi kumakain mula umaga hanggang hapon. Alas 8 na ng gabi, mag-break. Laging naka-spotting, pagkagising maminamahal. Dahil andun ako sa sala, sumasayaw ng, uso kasi yung sayaw nung aming kapanahon na 1980s, 1970s hanggang 1990s yan, maminamahal. Yung parang tango, parang nagsasatsa. Kaya nakita ninyo maminamahal yung mga medyo may edad na kapag sumasayaw, akala mo nagtsatsa, nagtatango. Tuwang-tuwa ako kapag nakikita ko. Sabi ko, kailan ko kaya magawa yung pagpupuri na yan? Pag magkaroon na siguro ako ng edad na kagaya nila. Nakita ko ngayon maminamahal, yung ginagawa nila pala, mga bagay na kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Kaya ang ating beloved Lula Mami maminamahal, pagkatapos magpuri, alas 12 ng tanghali, tapos na aming puri, sabi niya, papasyal tayo, papuntang Quiapo. Pupunta sa Quiapo, maminamahal, ang mga bulag doon, mga pilay, nilalapitan. Pagkatapos pinatatanggap sa mahal na Panginoon, pagkatapos nililihan, ang mga pilay nagsilakan, ang mga bulag nakakakita. Grabe maminamahal ang kapangyarihan. Yun palang pagpupuri na ating tinatawanan, ating inaayawan. Yun palang mga bagay na kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Yung lula ko maminamahal. Grabe, dahil doon ako nag-aral ng grade 6. Expelled ako doon sa amin dahil may ginawa akong hindi maayos, hindi maganda. Doon ako nag-aral ng 3 months, mula December, January, February, March. Grabe, di ako makatulog pagdating ng alas 3 na madaling araw, alas 4 na madaling araw, nagpupuri na sila ng lulo ko. Sabi ko, ano ba itong buhay na to? Hindi ka patutulogin. Grabe pag nagpuri sila mga minamahal, naramdaman nila ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Yun pala ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon sa atin. Kapag ikay ginigising ng kanyang mga oras, alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, ikaw pala'y pumuri sa ating mahal na Panginoon. Dahil kung anuman ang inyong kahilingan, anuman ang inyo pong, hallelujah, ihingi ng tulong, kahabagan ka ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Kaya ang sabi ng ating Lula Opring, aking Lula nanay, ang sabi niya, maminamahal, mayroon daw nangyayari during their time. Grabing baha, katulad ngayon. Wala na sila, inabot na sila ng baha. Umakyat na lamang sila sa puno. Alam niyo maminamahal, ang sabi nila, wala kaming ibang ginawa kundi umawit ng mga papuring awit sa mahal na Panginoon. Habang tumataas ang baha, pumuri sila ng pumuri. Malakas ang alon, malakas ang hangin, malakas ang ulan. Habang sila nagpupuri, maminamahal, nagugulat sila, bumababa ng pababa ang baha. Pababa ng pababa ang baha. Pagkatapos uminit, maminamahal, ang sabi nila, totoo ang Diyos, maminamahal, na ipinangaral ng ating kagalang-galang na pastor. Kaya sabi nila, minsan ang mga Kristiyano may hinaharap ng mga problema. Anong mga benepisyo na makukuha natin sa pagpupuri, sa pagramdam ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon? Hallelujah! Unang-una, sinabi mismo dito, wala nang paghatol sa iyo. Sinabi rito, wala nang paghatol sa mga Kristiyanong hindi na lumalakad ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Anong paglakad na ayon sa Espiritu? Pag ipinangaral sa iyong pagbibigay, huwag kang umayaw. Gawin mo yung pagbibigay ng may katapatan. May katiyakan palang kaligtasan. Si Sakeo naligtas ang kanyang buong sambahayan dahil sa pagbibigay ng may katapatan. Amen. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, huwag kang mag-absent. Miyerkules, Bernes at Linggo, kinakailangan nandito ka. Bakit? Hindi ka nakapagpupuri sa bahay mo. Paano mo maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon? Late ka pang dumating dito, kahit na papaano, lumuluha ka. Pag kumikilos ang ating mahal na Panginoon, napatawad ka sa iyong mga kasalanan. Kaya ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, huwag kang mag-absent. Ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan. Hallelujah! Dumalo ka ng Miyerkules, mag-overnight ka.
Para nang sa ganun, maminamahal, anumang nagawa mong mga pagkakamali, mga pagkakasala, patatawarin ka ng mahal na Panginoon. Dahil nasa fellowship ang pagpapatawad ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Anong nangyari, maminamahal? Isang pastor diyan sa dako ng Palawan. Sabi niya, mahal na Panginoon, dahil tumiwalag siya sa lahat ng kanyang mga inaniban na mga oneness, nagtuturo na isang Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon, gusto kong dalhin mo kami sa totoong nangangaral ng buong katotohanan. Hindi ko alam saan, mahal na Panginoon, pero ang kanyang ginagawa, umaga, tanghali, hapon, nagpupuri, dumadalangin. Mahal na Panginoon, tulungan mo kami, dalhin mo kami sa buong katotohanan. Isang araw, maminamahal, nasunog yung kanyang kamalig, punong-puno ng palay. Sabi na, mahal na Panginoon, amin ang ikabubuhay yun, nasunog pa. Tulungan mo kami. Tulungan mo kaming dalhin. Asan ba talaga? Saan ba kami dapat? Dumating ang krusada doon sa ating lugar na pinagkukrusadahan. Nakarating yung pastor na yon. At pagdating niya doon, maminamalang sabi niya, 5 taon, 6 na taon na kung naghahanap. Ito lang pala, nandito lang pala ang katotohanan. Dinala siya maminamal sa buong katotohanan. At ang sabi niya, matagal na, 5 taon, 6 na taon, itong aking ministerial tithes, hindi ko ito binibigay kahit kani-kanino. Dadalhin mo ito sa ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, para pasalamatan na kami ay magpapasakop na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo, maminamahalang pastor na yan, pinagpalang lubos. Grabe ang kanyang mga miyembro, maminamahal. Masalabay, halos balutin lang ng lugo ng Jesus Miracle Crusade, nabubuhay. Nandiyan, maminamahal, namamatay na yung kanyang anak, namamatay, maminamahal. Nilikans niya, talagang dinapa niya kung anong sinabi ng banal na kasulatan. Nagulat siya. Ang kanyang mga anak, maminamahal, ilan ang anak niyang namatay sa pamamagitan ng panalangin. Ang sabi na, sa unat dalangin ng pastor ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, Evangelist Willie Estrada Almeida, mahal na Panginoon, ipakita mo, hallelujah, buhay mong aking anak. Pagkatapos siyang patungan ng kanyang kamay, gumagaling, hallelujah, nabubuhay ang kanilang anak. Purihin ang ating malapit. Kaya sabi niya, totoo ang Jesus Miracle Crusade. Isang kapatiran natin, maminamahal, nagtatrabaho diyan sa Japan. Isang kapatiran natin, nagtatrabaho sa Japan. Ang kanya palang amo, yung palang mga berdugo ng Japan, yakuza. Inutusan siya, pakainin yung kanyang aso. Nakalimutan niyang pakainin, maminamahal, ang parusa sa kanya, winter yun. Doon siya patutulugin sa labas, winter. Grabing parusa. Nung siya, maminamahal, ay dinala na doon. Hindi na matitiis ang grabing lamig. Ang sabi na alala niya, ang sabi ng malapastor, anuman ang inyong kinakatatakutan, anuman ang inyong kalagayan, huwag kayong mangimi. Kahit anong oras, tutulungan kayo ng mahal na Panginoon. Magpuri lang kayo ng magpuri. Magpuri lang kayo ng magpuri sa ating mahal na Panginoon. Darating ang tulong ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo, maminamahal, nagpuri siya na nagpupuri. Hallelujah, magdidilim na, magagabi na, buong magdamag, nagpupuri siya. Alam niyo po, kinaumagahan, halos natatakpan na siya ng yelo. Nandun siya sa loob ng yelo. Ang kanyang awitin, 1-2 lang, alam niya. Ang alam lang niyang awitin, maminamahal, there's power in the name of Jesus. Yung laging pinupuri ng ating mahal na pastor, may kapangyarihan ang pangalan ni Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Yun lang ang inaawit na may minamahal, buong magdamag. Ang sabi niya, naramdaman ko, binabalot ako ng mainit na bagay sa aking kapaligiran. Yun, maminamahal, ang presensya ng mahal na Panginoon. Habang pinupuri natin siya, tinutulungan siya. Pagising ng umaga, ang sabi ng yakuza, buhay ka pa rin? Nagulat siya, maminamahal, dahil nung nilagay ang aso, wala pang 1 oras, patay ang aso. Ano pa kaya ang buhay ng tao? Kaya ang sabi na, totoo ang ating mahal na Panginoon. Totoo ang ating kagalang-galang na pastor. Totoo ang pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. May kapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ano ang benepisyo? Hindi ka na kondinado. You are not, ang sabi rito, condemned. Hallelujah. Pangalawa,
ang sabi rito, mayroon ka ng kalayaan. Palalayain ka sa karamdaman, sa mga problema, sa mga kasalanang nagagawa. Mayroon ka ng kapangyarihan para labanan ang paggawa ng kasalanan. Hindi ka na alipin. Kaya nga ang sabi doon sa versikulo 2, you are over and above the law of sin and death. Ang espiritu ng ating mahal na Panginoon, kapag sinunod mo ang kalooban ng mahal na Panginoon, you walk in the Spirit. Maminamahal, mawala na ang batas ng kalikasan na ikay alipin. Hallelujah, ng kasalanan. Mawala, maminamahal, ang kalikasan. Ang kahinaan, mawala, maminamahal. Palalakasin ka, palulusogin ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka na magiging alipin. Kaya kung titingnan ninyo, maminamahal, anong nangyari sa atin? Mula nung ating makilala ang mahal na Panginoon, wala natin ginagawa. Basta pagkaligtas natin, pagkatapos natin tinanggap si Kristo, nating tagapagligtas, Diyos tari ng ating buhay, nagpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nung sinabing dumalo tayo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, dumalo tayo. Nung sinabing magbigay tayo ng may katapatan, nagbigay tayo ng may katapatan. Sinabi mamuhay tayo ng may kabanalan, sinunod natin. Pero ang cancer, ang tuberculosis, ang hit sa puso, ang high blood, ang diabetes, ang bulag, ang pipi at bingi, pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Pruiba't ebidensya na may benepisyo kapag naramdaman mo ang presensya ng mahal na Panginoon. Nanghihina ka? Nanlalamig ka? Anong sinabi ng ating mahal na pastor? Wala kang ganang magpuri, lalo kang magpuri. May sakit ka sa tiyan? May kabag ka? May ulcer ka? Mag-ayuno ka. Oh, hindi ka makatulog? Mag-overnight ka. Lahat yan ang tinuro. Yan ang ating laging sinusunod. Nung ating ginawa niyan, pinalaya tayo ng ating mahal na Panginoon. Pinagaling tayo sa ating mga karamdaman. Nagbago ang ating buhay. Ibig sabihin, maminamahal, may kalayaan. Amen. Anong pang-apat nating naramdaman? Pag-ibasa yung aking sinabi kanina video, hindi nabasa, napakarami kasi nito. John chapter 15 verse 26 and Luke chapter 24 verse 49. Ipapadala ang comforter. Itong Holy Ghost, comforter pala natin ito. Ikaw ay talagang parabang wala ng pag-asa sa mundo. Ikaw ay talagang abang-aba na, parabagang wala ka ng masusulingan. Mahal na Panginoon pala na nga ako. Kindly, pakibasa. Dito po sa aklat po ng 1, Kabanatay 20, sa talata po ay 26, ito pong nakasulat. At pagkaraan ng 8 araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad. At kasama nila si Tomas. Dumating si Jesus na nangapipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Lucas 15:26 yun. John chapter 15 verse 26 yun. 15 verse 26 ng John. Aklat ng 1, Kabanatay 15, talatay 26. Yan. Ito po ang nakasulat. Datapwat, pagparito ng mga aliw na aking susuguin sa inyo mula sa Ama, sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan na nagbubuhat sa Ama, ay siyang magpapatotoo sa akin. Amen. Luke chapter 14 o chapter 24 verse 49. Dito po sa aklat po ng Lucas, kabanata po ay 24, talata po ay 49. Ito po ang nakasulat. At narito, ipadadala ko sa inyo ang pangako ng aking Ama. Datapwat magsipanatili kayo sa bayan hanggang sa kayo'y masangkapan ng kapangyarihang galing sa itaas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, nung siya'y umakyat sa langit, tarimi in Jerusalem, dahil ipapadala ko ang aking espiritu para magkaroon kayo, hallelujah, ng comforter. Ang sabi po sa John chapter 15 verse 26, yun ang inaantay natin. Ibaba ang espiritu ng ating mahal na Panginoon. Nung bumaba ito, sabi ng Acts 1:8, after that the Holy Ghost come upon you, purihin ang ating mahal na Panginoon, I will give you power. Hallelujah, bibigyan ko kayo ng kapangyarihan, and you shall be my witnesses. Kayo ay magiging saksi ko sa lahat ng gagawin kong mga hindi pangkaraniwang mga patotoo. Grabe maminamahal, ang daming nakadanas sa atin sa COVID-19. Hallelujah!
ang daming mga karamdaman na talagang ikamamatay na natin. Hallelujah, mga disgrasya. Ngunit ang sabi ng ating mahal na Panginoon, kapag ikaw ay puspos palagi ng Espiritu ng ating Diyos na buhay, hallelujah, ikaw ay magkaroon ng kapangyarihan. Pang-apat, hindi lamang comforter, I will give you power. Sinabi ng Luke chapter 10 verse 19, I give you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Walang makakagapi sa iyo. Kaya nga minamahal ang ating mahal na pastor, the 12 prayer warriors. May nagagawa ba ang armas doon sa Talipa Hulo-Sulo? Wala. Amen. Naalala ko nung ako inutusan din sa Sambales ng ating kagalang-galang na pastor. Ilang beses nakatalikod ako, maminwal, dala-dala ko yung pera na around 230,000. Meron kaming transaksyon, maminamahal. Ilang beses ako talagang nakita ng aking kapwa manggagawa, binaril ako, maminamahal, sa likuran ng 38 na long barrel. Napakalapit lang dahil tumalikod ako para dalhin ko na yung pera sa sakyan dahil inunsi kami. Ilang beses lumagitik, tik, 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 narinig niya. Ang sabi niya, totoo nga na tayo yung mga lingkod ng Diyos. Nakikita namin ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, mag-alinlangan ka pa sa mga benepisyong ito? Pag ang buhay mo'y spirit-filled life, ang Diyos ay palaging sasayo. Hindi kanya tatalikuran, palagi kanyang sasamahan. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil lahat ang batas, lahat ng ginawa ng batas sa lupa, batas man maging sa ating iglesia, lahat ng batas maminamahal. Hallelujah! Ang sabi ng banal na kasulatan, huling talata, ang sabi ng 2 Corinthians chapter 3 verse 6, the letter kill it, but the Spirit give it life. Ang mga batas na ginawa dito man sa lupa, ito'y papatay lamang sa tao. Walang magagawa, ngunit ang Espiritu ng Diyos na suma sa atin, magbibigay ito ng buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon pagbasa. Purihin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Aklat po ng Lucas, Kabanata 10, talatay 19 hanggang 20. Narito binigyan ko kayo ng kapamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga lakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Gayon may huwag ninyong ikagalak ito na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. 2 Corinthians chapter 3 verse 6. Aklat po ng 2 Korinto, Kabanata 3, talatay 6, ito po ang nakasulat, na sa amin naman ay napapaging sapat na mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik kundi ng espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, datapwat ang espiritu ay nagbibigay ng Palakpakan buhay. po natin ang ating mahal na Panginoon. The letter kill it. Lahat ng batas, batas ng tao, lahat ay pumapatay, lahat ay nagpapahamak. Pero sabi ng Biblia, the Spirit give it life. Ang Espiritu ng Diyos na suma sa atin, yan ang magbibigay sa atin ng buhay. Yan ang magdadala sa atin at maghabang nag-aantay tayo sa pagpapanito ng ating mahal na Panginoon, maramdaman natin, sasalubong tayo sa Kanya, may katiyakan na ang langit at ang buhay na walang hanggan sa Kanyang piling. Kaya maminamahal, there is benefit in the Spirit-filled life. May benepisyo sa buhay na laging puspos ng Espiritu ng Malapit. Nasain ng bawat isa na laging mapuspos ng banal na Espiritu ng ating Malapit. Tayo po, tumayo, awitan natin ang ating Malapit Panginoon. Praise the Lord. Glory to our Jesus. Since I started for the kingdom, since my life He controls, since I gave my life to Jesus.
serve Him, the sweet. Hallelujah, hallelujah. Minsan ano pa mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Since I started for the kingdom, since my life He controls, since I gave my life to Jesus, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, the love He bestows. Each day, my praise, my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Every need He's supplying plenteous grace He bestows. Every day my ways get brighter, the longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, the more love He bestows. Each day is like heaven. We love You so much, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The longer I serve Him, the sweeter He grows. The longer I serve Him, we love You, Lord. I serve Him, more love He bestows. Each day is like heaven. My heart overflows. The sweeter He grows. Mami na mahal, 1 year ka na naglingkod. Grabe yung pagtama ng banal na presensya ng Diyos. 5 years ka na naglingkod. 10 years, 15 years, 20 years, 30 years. The longer we serve Him, the sweeter it grows.
Kung dati-rati pagdama mo ng banal na presensya ng Diyos, sa una, pangalawa, pangatlong awit pa lang nadadama mo na. Habang tumatagal ka, dapat it's sweeter than it goes. Sapagkat sa bawat araw, hindi kailanman naglikat ang Diyos ng kanyang pagpapakita ng pagmamahal sa atin. What is happening, my beloved brethren? Ano nangyayari? Totoo pa ba ang mga awiting ito sa iyong buhay? Totoo pa ba ang mga talatang ito sa iyong buhay? Ang ilan mga minamahal habang tumatagal, naisip nilang bumalik sa kanilang dating buhay. They never felt God is with them daily. Hindi kailanman nila nararamdaman ng buhay ng Diyos kasama nila araw-araw sa kanilang buhay. Nagsasawa na, napapagod na. You wanted life out of God. Gusto mo ng buhay na malayo sa Diyos. Pero paano ang talatang ito? Lord, the longer I serve you, the sweeter it goes. Pero hindi mo man lang magawa, madama ang banal na presensya ng Diyos. Matatapos na ang banal na gawain. Para ka lang nakatunganga, para ka lang nakaupo, nabaliwala lang. Sagana ang pagpapala ng Diyos. Hindi ka nagsusumikap. You don't care. You go home. After that, you go again to church. And then, parang baliwala lang. Hindi dapat gano'n ang pagpupuling itinuturo ng Diyos. The longer I serve you, Lord, should be sweeter than the day before. Kung paano ginagawa mong pagdama ng banal na presensya ng Diyos kahapon, mas grabe ngayon dahil sa bawat araw humahabang yung buhay, pinagpapala ka ng Diyos. Nararamdaman mo kanyang pagkalinga, pinagagaling ang karamdaman mo, sinusustain mo ang buhay na mayroon ka. Pero hindi mo pinapansin lahat ng ginagawa ng Diyos sa iyo. Kaya hindi mo siya magawang purihin ng todo. Gumising ka, kapatid, sa iyong buhay. Do not expect a salvation when the trumpet of God will sound. Na ganyan kasi ang kalagayan. How do you expect na ikaw ay masama sa rapture? Lahat ng kotse na yan, iyon na lang lahat yan. Pag naiwan ka, yung building na to, iyon na. Pero what will happen? Anin mo yan. Kaluluwa mo mapunta sa impyerno. Lahat ng mga pinagbibisihan mo ngayon, all of those things has nothing to do with your salvation. Napakahalaga ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Minsanan pa nating awitin, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Sing from the bottom of your heart. Since I started for the kingdom, since my heart He controls, since I gave my the longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I love Him, more love
the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. The Lord, longer I serve Him, the sweeter He grows. The more that I serve Him, more love He bestows. Each day is like heaven. My heart overflows. Let us pray. Tayo natin tumalangin, mga minamahal. Kausapin natin ang Diyos. Kung sa oras na ito, mga minamahal, kailangan mo ng lakas, humingi ka ng lakas. Kung sa oras na ito, kailangan mo ng pananampalataya, humingi ka sa mga Panginoon. God is waiting for our prayers. Heavenly Father, talastas mo ang pangangailangan ng iyong mga anak sa oras nito. Search our hearts and our minds. Alam namin walang bagay na nalilingid sa iyo. Pero isang bagay ang gusto namin mangyari. Kami ay magmana ng buhay na walang hanggan. Tulungan mo kami na makasunod sa iyong banal na kalooban. Sidlan mo ang aming puso, kauhawan sa iyong mga banal na salita. Magkaroon kami ng kauhawan sa iyong banal na espiritu. Parati naming madama upang maganap namin ang iyong banal na kalooban sa aming buhay. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa. Sa pandalangin ng aming ginagamit na Balamang Isawid Estrada Almeida, aming mga minamanamang gagawa. Ito ang aming samo at pananalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga beloved viewers, ating beloved newcomers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ganapin niyo ang reglamento ng kaligtasan. 4 ang reglamento ng kaligtasan na dapat isagawa ng isang taong gustong magmana ng buhay na walang hanggan. Unang-una, kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Tumawag ka sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan ni Jesus. Sapagat siyang binigyan ng pangalan sa ng langit upang tayo po mapatawad sa ating mga pagkakasala. Tatawag ka, hindi sa anumang pangalan. Jesus ang pangalan ng Diyos. At gawin mo itong banal. Huwag mong gawin biro. Dahil ito'y banal na pangalan kapag kausap mo mahal na Panginoon. Second, ay kinakailangan magsisi. Lahat ng tayo nagkasala. Lahat ng tao, mga min, nagkulang sa harapan ng mahal na Panginoon. Hindi tayo nakaabot sa kalulatan ng mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan magsisi. Kung magsisi ka, hindi sa tao. Walang magawang tao. Magsisi ka sa Diyos. Humingi ka ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay nakikinig na Diyos, nagpapatawad na Diyos. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, kung gusto niyo magpabautismo, meron tayong baptismal tabdian, uneven baptismal cloth, mga minamahal, robe, meron tayo. Kayo po mga minamahal, pabautismo kayo. Pang maganap ninyo, sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, so that your sins be forgiven, and you will receive power from the Most High. Third, 4, ay ang pang bautismo sa Espiritu Santo. Nakikita yung nanginginig, umiiyak. Yan ay pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Huwag kang manood. Sa oras na yan, kumikilos ang mahal na Panginoon sa kalagitnaan. Yung karamdaman mo kapag ikaw ay nakadamang banal na presensya, pinagagaling ng mahal na Panginoon. Ang solusyon sa iyong problemang hinahanap mo, nilulutas yan ng mahal na Panginoon. Bagay na hindi mo kaya, akala mo wala nang magawa, imposible na, may paraan, may solusyon, may kasagutan sa ating mahal na Panginoon kapag nararamdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, tanggapin niyo mahal na Panginoon, itaas niyo yung mga kamay, pigit niyo ang mga mata, sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin. Ito'y panalangin pagtanggap. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po
sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras to, humihingi ako ng kapatawaran. Patawarin mo ko man, Panginoon. Gusto ko magmana ng buhay na walang hanggan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay, diyan sa kalangitan, sa bunang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samo at panalangin. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Kami lang po maminamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapin. Sa ito yung mga anak, sama sila naroon, abot ng iyong nakikinig sa iyong mga salita sa buong araw ito. Maging sa aming mga web na mga anak tumanggap sa iyo. Sa iyo, kailangan pag-lapit sa iyo. Tugunin mo sa mga paraan. Pagkalingin sila, Panginoon. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang disyasya makaadlang sa iyo pagpapala sa iyo, mga anak. Mga panglangan, patawan sila sa kanilang mga pagkasala, sampu na kanilang mga mahal sa buhay, sulat kanilang mga pangalan sa kanilang buhay, dyan sa kalangitan, sampu na kanilang sa buhay. Gawin mo sa ito na Kristiyano sa isip sa katotohanan, nawa hindi ito at kulang paglilingkod, simula pa lamang na tumalapay noon, makasama namin siya hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, maging sa ating mga beloved visitors na talagang tumanggap sa mahal na Panginoon. Meron na kayong karapatang tumawag sa mahal na Panginoon. Hindi lahat ay anak ng Diyos. Lahat ay nilikha ng Diyos. Ngunit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yun lamang tumanggap sa mahal na Panginoon. Sila ang binigyang karapatang maging tunay na anak ng Diyos. Sa oras ito mga minamahal, ang kaliwang kamay sa parte ng iyong karamdaman, ang kanang kamay sa inyong mga ulo. Ipatong nyo. Kung sakit mo sa puso, ilagay mo yung kaliwang kamay sa parting puso, yung kanang kamay sa ulo. Kung sakit mo sa tiyan o sa kidney, kung saan yan, maganampalataya ka. Walang imposible sa Diyos. Amen. Lahat natin mananampalataya, mga maniwala tayo sa salita ng mahal na Panginoon. At sa oras ito, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Kung mayroon kang problema, dalawang kamay taas. Kung may mahal sa buhay na sinabi sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay sa ito yung mga anak. Hallelujah. Ayon sa salita, kapag aming maramdaman sa ating Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras sa pandalangin, na aming ginagamit minabarbag sa Distrada, Almeida, po mga minamalaman magagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, COVID-19. Kasaut in Jesus' name. Tuberculosis, kasaut in Jesus' name. Lahat ng uri ng karamdaman, trangkaso, pilay, kasaut in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga pababagis, iglesia, mga panulupay-pay, panalamig, kasaut in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Palakpakan po natin ang malakas ng ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal at tayo tatalon-tatlong beses. Sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Angkinin po natin na yung ating mga panalangin natanggap na natin. Amen? That is faith. Yan ang tinatawag na pananampalataya. Hindi yung naramdaman mo na sa mag-release to. Hindi mo pa naramdaman. Angkinin mo na. Dahil Diyos ang kausap mo. Diyos ang nagbigay niyan. Lahat ang pinagpala, pumalakpak ng malakas. Everybody shout, praise the Lord. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Diyan po natatapos sa ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadako na po sa ating pong mga announcement. At narito na po ating beloved elder, Brother June Amaro, para po sa ating pong mga announcement. Amen. God bless po sa ating beloved preacher, beloved Brother Jobin Ferrer. Ang pinakamataas na